Cover and cook ng mashed potato, milk, cheddar, parmesan at saka mozzarella. Ihalo-halo at isa lang. Halo ko na ang aking carrots, aking spare ribs with oyster sauce. Welcome back to my channel. Guys, ang ating video today, I'm going to cook spare ribs with oyster sauce. Mga ingredients ko, meron ako ditong garlic and then sibuyas bombay. I-slice ko lang ang aking sibuyas bombay ng malalaki. Pinitpit ko lang ang aking garlic. And then I have here 2 calamansi. I'm going to marinate my spare ribs with calamansi. Put aside for 10 to 20 minutes. Andito na yung smoke barbecue sauce ko at saka ang aking oyster sauce. Magisa na tayo, guys. Saute ko na ang aking spare ribs. Isaute hanggang mag-change ang kanyang kulay. Kaya na guys, nag-change na ang kulay ng aking ribs. Now, I'm going to put oyster sauce. Mga 3 tablespoons. My smoked barbecue sauce. Ang aking white pepper. Damihan ng white pepper. Put 1 cup of water. Cover and cook until about 10 to 15 minutes. Okay, guys. Guys, gawa na rin ako ng mashed potato. Lagyan ko to ng milk. Mga half cup lang ng milk. Or depends to your potato kung gaano kadami ang yung potato. Tapos, lagyan ko siya ng maraming cheese, cheddar, parmesan at saka mozarella. Mozzarella. Ihalo-halo. At isa lang. Plus ko na ihahalo ang parmesan. Easy lang, guys. Lagyan nyo lang ito ng konting asin. Ayun na. Konting asin lang kasi may alat na ang mga cheese. Add some more milk pagka kulang pa ng milk. Ayan na, guys, ang aking mashed potato. Umuusok-usok pa. Nilagyan ko na lahat ng cheese. I-check natin ang ating spare ribs. I'm going to check my spare ribs now, yeah. Ayan na, guys, ang aking spare ribs. Malapit na siya maluto. Halo ko na ang aking carrots. And then cook for another 5 minutes hanggang kumonti ang gravy. Pero huwag masyadong patuyuan kasi this gravy, ang i-gravy nila sa kanilang mashed potato. Yan ang, they are going to use this gravy for their mashed potato. Hito na siya, guys, ang aking spare ribs with oyster sauce. Ayan, parang ang sarap, masarap. Ang sarap-sarap niya, guys. Mag-ready na ako. They will eat this with mashed potato with a lot of cheese. Pakainin ko na sila, guys. Thank you for watching. Bye!